Yan yung Napa restaurant. Para sa ang total na po, 50 Napa po. Ang nakalagay po. Dito po kasi Napa lang po siya. Hindi po Napa po ito. Sa atin yan, nakalagay Napa. Oh. Maganda ng mga dito. Tingnan mo may mga pines. Nandito sila Tita Lot. May malaking upuan. Napa. Yan, sa amin daw yan. Bakit puro may nakalagay na Napa? Malaking cafe ba yan? Pangit naman, ulang pa. Nandito sila Tita. Wala. Ngunyan, ulang na ulang. Napa. Hi guys, dito kami ngayon sa Tagaytay, sa Crosswind, Tagaytay. Mag-ikot-ikot lang. It's Sunday, it's family day. So pumasyal kami dito sa Tagaytay. Ang ganda dito guys ng view. May pupuntahan kami na restaurant na nakalagay is Napa. Maganda daw ng cafe yun guys. Pero matakin pa yung kapilido po namin Napa. Hello. Hello City. Hi. Hi. Pupunta kami sa Napa Cafe. Maganda daw yun. Kapilido pa namin. Pero hindi kami yung may-ari nun guys ha. Ganda ng view. Napalan tayo. Sige na. Oh! Yan, yung ganda dito sa Crosswind, Tagaytay. Dami restaurant dito guys. Ang ganda ng view. Straight ahead to Napa.
Crosswinds guys. Dito to sa Napa Cafe sa Crosswind, Tagaytay. Cute ng aso. Ganda ng bundok. Line. Ay, nagpipila pala. Yan yung Napa restaurant. Para sa ang total po 50k lang po. Ang nakalagay po. Dito po kasi Napa lang po siya. Hindi po Napa po dito. Dito po. 50k lang po. Ganda ng view. Same nyo lang po yan dito sir. Ang wala na po dito sa tao. Ay, ang ganda nito. Cute, laking aso. Ang ganda ng lugar. Ogo. Ang ganda dito, sobrang lamig ng lugar at mataas na kasi ito bundok na dito sa Tagaytay na tong place nila. Sobrang taas. Ang gandang lamig. Saka ang daming puno. Sobrang nakaka-relax. Hindi na kita bate. Hi, si Princess! Wow, Princess yun. Nakasya sa list. Ay, eh. Cutie dog. Nakaka-amaze ang lugar na to. Gusto ko. Babalik kami dito. Ang ganda. Ang ganda ng lugar. Picnic by Napa. Okay, Napa pa rin pala ito. Ha? Gusto niyo ng ano? Prop? Ito yung kanyang sinigyan nilang dessert. Cappuccino. Tingnan niyo yung guys, yung sa baba. Ang ganda. Picture ko mga. Nagkalat daw ang Napa. Ano pa sa kapita mo? circles. Paano i-zoom? Hindi pwede mag-zoom. Zoom lens. Bakit parang basa yung lens ko, Next circle. Down. Bidyohan mo ako. Ay, sus ko baka mga gati.
Andyan yung mga picture nila. Andyan yung picture ni family ni Marcos. Lahat sila. Ang anak niya, asawa niya. Pasok tayo. Pwede bang pumasok? Pwede pumasok. Please. Ayun sila dito. Hindi alam yun. Hindi nila alam yun. Ayan si Milda, oh. Uy, ayun. Saka si Marcos.